Kamusta kayong lahat? May mga kalsada sa ating paglalakbay na nagpapagaan ng ating buhay. Pero meron din namang mga daan na parang narating mo na ang buwan. Nasa probinsya tayo ngayon ng Quezon, ang lalawigan na nagkokonekta sa Bicol Peninsula at nalalabing parte ng Luzon. Enero ng kasalukuyang taon ay naiulat na nasa 60 to 70% ng biyahe sa mga daang ito ay puro mga kalampag ng sasakyan ang iyong mararanasan. Meron pa nagmamasilya ng daan at sira-sirang mga sasakyan. Isa dito, pangalawa, pangatlo. Ngunit nakakubli malayo sa kabiasnan ang 7 alternatibong ruta na dapat nyo ring malaman. Siguro ito na yung pinakamagandang bypass road na nadaanan natin dito sa may Quezon Province. Upang mapagaan ang inyong biyahe sa probinsyang ang ilan ay tinatawag na ngayong Lubak Capital of the Philippines. Bahagi ng National Road o mas kilala sa tawag na Maharlika Highway, ang kalsadang tampok sa ating video ay magsisimula sa bayan ng Chaong at matatapos naman sa bayan ng Calawag. Kamakailan lang ay nag-viral ang litratong ito sa social media na umani ng samot-saring mga reaksyon. Kasabay niyan ang mga naglabas ang video na nagpapakita ng matinding pagkadismaya ng mga motorista. Walang lubak dito. Balon, marami. Itong Maharlika Highway Ay, sus, na ayan. galit na galit ang mga motoristang Ay, sus. dumadaan po dyan. Yan o, parang nasa buwan eh. Napanood mo na ba ang viral video ni Lola? Walang tamad sa Quezon, kalsadang lubak-lubak meron. O ang video na ito na umabot na sa puntong minamasilya na ang kalsada? Ganun na lang naging sentro ng usapan ang isyu ng daan pagsapit ng kasalukuyang taon. Lubak Capital of the Philippines. Ito na ang naging bansag ng mga tao sa isang bahagi ng Maharlika Highway sa Quezon. Ayon pa sa gobernador ng probinsya, 60 to 70% ng biyahe rito ay puro pagkalampag dahil sa sira-sirang kalsada. Ilang metro pa lang paglampas ko sa welcome arch ng probinsya ay ito na agad ang bumungad sa akin. Isang bago at ginagawang kalsada. Patuloy ang pagsasaayos ng mga daan at may ilang parte pa rin na kailangan magdahan-dahan. Ngunit ang aking naging biyahe mula Chaong, Candelaria, Sariaya hanggang sa siyudad ng Lucena ay masasabi kong isang komportabling paglalakbay. Kaya naman dumiretso na tayo sa bayan ng Pagbilao. Andito tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon at itong bahagi na ito ng Maharlika Highway, ito yung nakikita natin sa screen na dati sira-sira. Sa ngayon maayos na yung mas malaking bahagi ng kalsada pero meron pa ring ibang parte na kasalukuyang inaayos. Ito rin yung maituturing na isa sa mga bottleneck ng National Road dito sa probinsya. Dahil dito lahat nagtatagpo-tagpo yung mga motorista na nanggaling sa Hilaga na gustong makatawid ng Bicol at pati na rin sa Visayas at Mindanao via land and sea travel. May ibang alternatibong ruta na pwede mong daanan ngunit hindi popular sa mga motorista dahil sa mas mahabang travel time na kinakailangan. Kaya naman lahat ng uri ng sasakyan maliit man, mga naglalaki ang bus at truck na naglalaman ng mabibigat na karga ay dito lahat nagsisiksikan makadaan. Nabalitaan nyo na ba ang diversion road na ito sa Quezon? Ito ang New Zigzag Road o Pagbilao at Timonan Diversion Road na lagi ring laman ng mga balita dahil sa mga vehicular accident. Wasak at yuping-yupi ang harapan ng truck na ito sa Diversion Road, Barangay Santa Catalina at Timonan, Quezon. Patay sa pababang bahagi ng Pagbilao at Timonan Diversion Road. Sa aking pagdaan ay naabutan ko pa ang mga sasakyan na ito na tila nagpapaalala na mag-ingat ka habang tinatahak ang nasabing kalsada. Tignan nyo nangyari dito, wasak na wasak yung unahan. Grabe. Ilang metro pa lang mula dun sa nadaanan natin, andito pa rin tayo sa may Atimonan Diversion Road. At isa pa, ilang metro lang mula dito, andun naman yung pangatlo. Tinubuan na ng mga damo. Pinagpatuloy ko ang biyahe at kapansin-pansin na mas maayos na ang lagay ng mga kalsada paglampas ng Diversion Road. May mga parte pa rin na kailangan ng iba yung pag-iingat dahil hindi pa rin nawawala ang mga biglaang lubak sa daan, lalo na sa sentro ng bayan. Dito to sa harapan ng port ng Atimonan. Ang Quezon Province ay pangwalo sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas. Sa topografiya nito ay mas malaking bahagi ng lalawigan ay hindi pantay-pantay ng mga kalupaan. Meron ring mga kapatagan, mga isla, at madaraanan mo rin dito ang napakahabang dalampasigan. Sunod sa bayan ng Atimonan ay ang bayan ng Plaridel na naging maayos naman at banayad ang aking paglalakbay. Okay naman dito yung mga daan. Hanggang marating ko ang bayan ng Gumaka. Dito tayo sa kabila. Dito napansin ko malalayo yung mga lubak kung saan nag-i-intersect yung rails ng tren at saka yung National Road. Nasa 4 o 5 rin yung nadaanan natin na ganito. Dito pa lang sa may Gumaka. Mahaba pa ba itong lubak na to?
Abot ko yan. Binangbang pa. Matagal na po ito? Gagawa ko lang yun eh. Sira na naman. Malambot ko, Malambot? Ilang kilometrong paglalakbay pa ay narating ko naman ang bayan ng Lopez. Maaaring isa na sa seksyon ng daan na ito ang may pinakamalalang kondisyon. Makikita na patuloy ang ginagawang pagkukumpuni ng DPWH sa bahagi ng kalsadang ito paglampas sa sentro ng bayan. Matagal na itong lubak dito? Tagal na po. Tinatambakan tapos nalubog. Ano, tama tinambakan yan. Laging ganun, ulit-ulit lang. Ulit lang po tinatambakan. Ulit. Ay, Kapag umuulan, dun siya mabilis nasisira. Dito rin matatagpuan ang ginagawang viaduct sa bayan ng Lopez. Itong parte na ito ng kalsada, ito yung sobra kong bahain kapag maulan. Ang dami ring nai-stranded na mga motorista dito. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang konstruksyon ng Lopez Viaduct na solusyon sa mga panahong binabaha ang kalsada at upang mabawasan rin ang mabigat na volume ng sasakyan na dumadaan sa napakakipot na parte ng Maharlika Highway. Mula Lopez, humigit 1 oras na biyahe ay mararating mo na rin ang rehiyon ng Bicol. At ito ang kalagayan ngayon ng daang Maharlika sa probinsya ng Quezon. Malaki na rin ang naging improvement kumpara sa nai-report na 60 to 70%, ngunit marami pa ring parte ang patuloy na ginagawa na nagiging dahilan naman ng pagbagal ng daloy ng trapiko. Ang malalaking sasakyan ay lalo pang nagpapasikip ng mga daan, partikular na sa mga sentro ng bayan na inyong madaraanan. Kaya naman mahalagang malaman nyo rin ang 7 alternatibong ruta na ginawa at ginagawa upang maibsan ang problemang dulot ng traffic. Una na dito ay ang Chaong Bypass Road. Kung galing kayo ng Metro Manila at dumaan kayo sa Laguna, paglampas lang ng Welcome Arch ng Quezon Province, sa parteng kaliwa, ito yung pinakaunang bypass road na madadaanan nyo. Ang Chaong Bypass Road ay may haba lamang na 3 kilometro. Ito ang pinakamaikling bypass road na ating madaraanan. Gayunpaman ay paiiklin pa rin nito ang inyong travel time at siguradong makakaligtas kayo sa traffic na madaraanan nyo sa poblasyon ng bayan. Pangalawa ay ang Candelaria Bypass Road. Ito ay isang long cut. Mas pahabain nito ang kilometrahe, ngunit sigurado namang mas pabibilisin dahil hindi lang sa malapat at magaganda nitong kalsada, iiwas ka rin nito sa konsentrasyon ng mga establishmento na madaraanan nyo sa sentro ng bayan. Ang diversion road ay may haba na halos 8 kilometro at makikita mo ito bandang kanan ng Maharlika Highway bago mo marating ang sentro ng Candelaria. Pagkatapos ng napakahabang biyahe ay hindi ko rin napigilang huminto upang magpahinga habang pinagmamasdan ang napakalawak na mga palayan. Tignan nyo kung gaano kaganda yung mga tanawin dito. Napakalawak na palayan, dito lang sa gilid ng bypass road. Pangatlo ang Sariaya Bypass Road. May haba ito na 7.4 kilometers at para sa akin ay pangalawa ito sa pinakamagandang bypass road na aking nadaanan. Hindi lang sa malapad at maayos nitong kalsada, makikita mo rin dito ang napakagandang view ng Mount Banahaw at mga berdeng kapaligiran. Bawat minuto ng paglalakbay sa kalsadang ito ay matatawag na road trip. Matatapos ang kalsada sa bayan ng Lucena. Pang-apat ay ang Pagbilao Bypass Road. Kaliwa mula sa daang Maharlika at marahil ay isa na ito sa mga bypass road na hindi mo dapat malampasan kung ikaw ay dediretso ng Atimonan o pupunta ng Bicol. Dito sa Pagbilao Bypass Road, ang dami pa ring parte ang ginagawa, pero passable naman na. Ang bypass road ay may haba na 5.7 kilometers at kasalukuyan ay under construction ang ilang bahagi ng kalsada. Gayunpaman, kapansin-pansin na marami ng mga motorista ang mas pinipili na dito na dumaan upang makaiwas sa sentro ng Pagbilao. Paglabas mo ng bypass road ay 13 kilometro na lang, mararating mo na rin ang Old Sigsag Road. Ang mga light vehicle ay mas pinipiling dumaan sa matarik at likulikong kalsadang ito kaysa sa diversion road na una na nating nadaanan. Bukod sa mas maikling biyahe ay ma-enjoy mo rin ang paglalakbay habang napapaligiran ng makapal na mga kagubatan. Para sa akin ay hindi kumpleto ang Manila to Bicol road trip kung hindi mo ito madaraanan. Sunod na bayan ay makikita mo rin ang kasalukuyang under construction na Plaridel Bypass Road. Budget 49 million pesos. Sinimulan ang konstruksyon Abril ng kasalukuyang taon, 3 buwan pa lang ang nakakalipas at inaasahan naman na madaraanan na bago matapos ang taong 2025. Pang-anim ay ang Gumaca Bypass Road. Siguro ito na yung pinakamagandang bypass road na nadaanan natin dito sa may Quezon Province. Ang Gumaca Bypass Road ay may haba na 11.5 kilometers, ang pinakamahabang diversion road sa ating listahan.
Ito ay isang mountain pass kaya naman isa sa may pinakamagandang tanawin. Pero kahit ganyan na napakaganda ng kalsada at malapad, medyo nagkakaproblema pa rin dito yung malalaking sasakyan. Lalo na yung mga truck kagaya ng mga nadaanan natin kanina. Meron talagang hindi kinakaya yung sobrang haba at tarik ng mga ahon. Mas pahabain ng rutang ito ang iyong biyahe, ngunit hindi ka naman magsisisi dahil sa magagandang tanawin na makikita mo habang tinatahak ang kalsada. Andito tayo ngayon sa may Gumaka Bypass Road at itong mataas na parte na ito ng kalsada, dito maraming tumitigil na mga motorista. Pangpito at huling bypass road na pwede mong daanan bago mo marating ang boundary ng Bicol ay ang Lopez Bypass Road. Makikita mo ito kanan ng Maharlika Highway kung ikaw ay nanggaling ng Gumaka. Ang kalsada ay may haba na 8.6 kilometers at natatapos ito sa kasalukuyang ginagawang Lopez Viaduct. Kagaya ng mga nakaraang bypass road ay iiwas ka nito sa traffic sa sentro ng bayan at mas pagagaanin ang iyong biyahe dahil sa maganda at malapad na kalsada. At ito mga bypass road na maaari nyong daanan kung ang hanap nyo ay mabilis at iwas aberyang biyahe sa probinsya ng Quezon o kung tatawid bang kayo ng rehiyon ng Bicol, vice versa. Hindi dapat maging mukha ng isang probinsya ang problema sa mga kalsada. Sa aking ilang araw na biyahe, hindi ang problema sa mga daan ang mas nangibabaw, kundi ang aking mga nakita mula sa kasulok-sulukan. Minsan nga ay kailangan rin nating tahakin ang mas mahaba at matarik na mga daan. Malay mo, sa pinakadulo ng iyong ahon, hindi mo naabot tanaw ang lubak na iyong nilakaran. Sa halip na palitan na ng mas malaking litrato ng malawak na karagatan.